Using kundi in Tagalog sentences. Wala akong ibang hangarin kundi ang makasama ka. I have no other desire but to be with you. Wala akong ibang ginawa kundi ang intindihin ka. I did nothing but understand you. Wala ka ng ibang ginawa kundi humilata dyan. You did nothing else but lay there. Walang ibang makakatalo sa'yo kundi ako. No one can beat you except me. Hindi akin ang rilong ito, kundi sa'yo. This watch is not mine but yours. Wala silang mapagpipilian kundi ang umalis. They don't have any choice but to leave. Wala silang ibang kinain kundi mga prutas. They ate nothing but fruits. Di sa kung sa anong sinasabi, kundi kung paano. It's not what they say, but how to say it. Kahit sino man siya, wala tayong magagawa kundi ang magtiwala. Whoever she is, there's nothing we can do but trust her. Walang mas importante sa buhay kundi ang kalusugan. Nothing is more important in life than health. Wala siyang ibang ginawa kundi ang umiyak. She did nothing but cry. Wala kang naidulot sa akin kundi sama ng loob. You have brought me nothing but resentment. Walang iba kundi ang kamatayan ang makapaghihiwalay sa mag-asawa. Nothing but death can part the couple. Madalas, ang pera walang ibang dala kundi kalungkutan at pagdurusa. Oftentimes, money could bring nothing but sadness and misery. Wala akong ibang hiling sa iyo kundi ang kaligayahan sa iyong kaarawan. I wish you nothing but happiness on your birthday. Wala akong ibang gusto kundi ang makapagpahinga. I want nothing but rest. Wala siyang ginawa kundi bigyan ako ng sakit sa ulo. He did nothing but give me problem.